Magandang araw mga kalutong bahay. Magluluto tayo ngayon ng classic inihaw na bangus. Classic kasi marami ng recipe para sa inihaw na bangus. Simple lang mga ingredients. Ang kailangan lang ay, syempre yung main ingredient natin ay yung bangus, 2 medium size ng tomato, 1 medium size ng onion, 2 thumb size ng luya, 1 calamansi, 1 green chili, 2 red hot chili, 2 teaspoon ng coarse black pepper, 2 teaspoon ng salt, 1 tablespoon ng soy sauce. Budburan natin ng asin at paminta ang ating bangus. Paghaluin natin ang sibuyas, luya, kamatis, siling pangsigang, siling labuyo at calamansi. Tsaka natin ilagay o ipwesto sa gitnang parte ng ating bangus. Maglagay tayo ng soy sauce pang dagdag umami sa ating inihaw na bangus. Try nating i-fold ito at ilagay sa foil. Siguraduhin lang natin na secure ito kasi magtutubig siya. Sa preheated na air fryer / oven, i-broil natin ito for 30 minutes. 180 degrees Celsius. Pagkatapos nun, tanggalin natin siya sa oven, then i-drain natin yung liquid mula dun sa fish. Tanggalin natin yung foil, tapos ibalik ulit natin ito sa air fryer o kaya oven. Tapos, i-broil natin for another 20 minutes for 200 degrees Celsius. Para sa magandang brown or sunog-sunog na texture. Enjoy! Thank you for watching Lutong Bahay channel.